I'm sorry I'm late. Oh, tayo na. Intro! Ayun na kami. Woo! After ship ride ulit tayo mga kaibigan. Let's go. So yun o mga chong, putek. Ang bilis ng dalaan kanina, hindi ako makapag-video eh. Ngayon lang mag-i-intro. Papunta kami ng Burgos kasama ang Team Kalabaw. Yan na. At saka may kasama pa tayo sa likod. Nagsiihian kanina eh. Putek kayo. Sakit. Mga pasimuno ng trangkuhan. Yan, yan, yan. Yan! Yan, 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 yan. Yan, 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 yan. Oh, hey! Dito na kami! Budol! So ayan no, iniwan na kami mga kasama namin. Siyempre malalakas sila eh. Ayan, patulak lang muna tayo dyan. Hoy! 7:30, kain muna sa Sol. Hoy! Masyal! Seafood, tuna, 555 tuna. Fresca. What's up? Where? What's up? Turn around! Wow! Wow! Isang agad, tinapay agad. Bike ni Doming! Wow! So, andito po kami sa Pangasinan. Nag-stop over po kami dahil last pag nagugutom na yung mga kasama namin. Iwasan isang vlogger! Oh! Ganun ako kalupit! Mas malupit pa sa inakala mo! Boss, tayo yung location mo, boss. Oh, sige, sige. Wawa. Arko ng Alaminos 850.
Dito na kami papuntang Burgos. Kakaliwa, hindi na kami aabot ng bayan ng Alaminos. Ang tagal nilang nagantay eh. Puta. Pero kami sa ahon eh. Wrong hole. Okay, kainin mo. Wow, malagkit ah. Andito tayo sa Baler. Mabini. Andito tayo sa Mabini. Puta, iwan kami. Laspag na. Yung mga laspag. Di ano kami, sweeper. Baka kasi may maiwan sa kanila. 10-10 Burgos na. Pero sa bungad pa lang tayo. Putik, ang init. Sana kayo mga kasama. Ang bilis nyo ha. Hirap. Daming ahon dito. 26 kilometers pa yung Kabungawan Beach. Sa bungad pa lang kami. Ang dami ahon. Ayan. So ayun po no, nandito na kami sa Burgos. Nagbabalik na naman po ako kasi bumili lang po kami, bumili lang po sila ng ulam namin para mamaya o mamayang gabi. At shoutout na kay Uncle Joey na aming papa. Shoutout kang samurai. May 23 kilometer pa kaming babaykin. Kaya magpapahinga muna kami. So, ayun po, no? Pag na. Wah. Nasi tulo. Sorry Kuya Rans, pero nagtripan ko na yung GoPro mo. So ayun, papunta na tayo sa beach. Nilagay na natin yung mga gamit dun sa tricycle. Ang gaan sa pakiramdam, putek. Parang ride out na naman. Trail. Vampire. It's so very very nice. Hoy, nawawala yung tatlo. Oh, stop! Napantaglaw, rumor na ilaw na. Oo, napitin nga kami. Stop! Stop! Tayo namin, pare. Kinsayo kami, pare. Yung tatlo, burido kami. Dumating na yung mga Agno boys. Nakarating ng Agno, usapan Burgos lang. Talaga yung kumuha.
Don't you forget, my boy, this life's a beach and you're inflatable, my toy. Be careful who you're kicking while they're down, or enjoy the chaos that ensues when they find out in time. But it's a roller coaster ride and you better put your hands up. I see it. Whoa, life's too short and I don't need it. Counting the fun, let my thoughts retreat it. Life's too short and I don't need it. Blood in my stomach, now they're back into where they belong. But for my blood bags red and the car switch off again. Don't you forget, he's got the right to make you break out in a sweat. He thinks you're weak, he thinks you're lazy, thinks you're wet. So will you live out your life watching from the bench? Or stick your elbows out and let him know your intent? Of course you knew it from the start, of course you knew it all along. You're just a self-indulgent prick who wants to tear apart our fun. I see it. To where they belong. Look for my blood bags red and I can't see each other again. Been down but I'm trying to forget now. New here was fun and to get down. I'm told what I'm meant to believe in. Life's too short and I don't need this. Oh! Hoy, puta, lalim ah. Solve na, dead pool, dead paddle. Oh, yun. Pasok ka dyan, labas ka dun. Life's too short and I don't need it. Counting the fun, never thought to treat it. Life's too short and I don't need it. Blood in my stomach, now they're back into where they belong. Look for my black bags red and I can't switch off again. Counting the fun, never thought to treat it. Life's too short and I don't need it. Blood in my stomach, now they're back into where they belong. Look for my black bags red and I can't switch off again. So ayun, paalis na kami. Nag-vulcanize lang si Mac. Saka nagahan lang. Kape-kape. Sakit ng likod ko pagtulog sa papag. Para mababali yung lower back ko eh. Watch out. Ngayon, pahirapan na namang lumabas doon. Saan na naman yung butas kaya nito? Ngayon, tinutusok ko ibang butas na yan. Gawa siya ng panibagong butas. May Nutella na naman. So ayun, palabas na kami ng Kabungawan. Ay nako, daming aberya bago makalabas. Dapat mga 8 nakalabas na kami or 9. Alas 11 na ata, alas 10 na. Atrasado. Tira. Uy. Hello. Goodbye. Burgos. So ayun mga chong,
Mag-house raid tayo sa bahay nila Al. Nag-grupo namin na taga dito sa Burgos. Tao po. Uy, ganda mga kayo. Uy. Oh, namatay. Ride out ng Kalabaw. Nangihina ako sa bag. Grabe yung ano ka, sir? Go Express. Lala Move. Ang laki niyan. Lalapas na lalamog. May dalang salaset to ah. Dala ko na bahay namin. Baka dyan si mama mo. Holding bed. What's up, guys? What's up? What's up, vlog? Welcome to my guys. Shout out kay Al. Thank you. Tinur mo kami sa Burgos at sa pagpapakain sa amin. Tapos pag na kami. So ayun, uy, kimpi na ako. Dito kami sa bungad ng Alaminos. Watch out! Ang daming abirya talaga. Oh, dalawang flat. Yan, ayun. Init. Thank you! Wala pa. Yan. Bowling tayo ah. Kaya ulit tayo in 3, 2, 1. Teleport. Yan na. Kawawa naman yung baton. Lalo na ng pinupuntan para makapagkano lang. Wala nila yung buong bahay nila. Saka yung mama niya. Hoy, swal, lunch muna. Late na yung lunch namin, alas 3 na. Patag na lang ito pa uwi. Pero ayoko na.
Subok. Hindi kayo makita. Watch out! Nasaan ang sabaw? Hold up yan! Hold up! Picture daw! Picture! Picture! Cellphone! Picture! Ay, shit! Ay ano? Yan kasi! Mukhang malambot na naman yung gulong niya. Dito, may extra ako. Ayan na lang o, yung extra na lang. Talagang flat. Wala ako dyan ha. Hindi ako yan. Oh. 455 Dagupan. Pauwi na. Shout out, shout out! Yalan! Sino wala? Ban, Alfred, nandun Joey. Sayang, sarap doon, na-miss nyo. Kaya pansin daw. Wala akong talagay. Shout out sa professor. Sigawan mo. Shotcut ka pala kay Rilan. Love you. Gago. Oh, shout out! Tingnan yung vlogging nyo! Shout out nga eh. Vital report, yung singit, basag na. Hoy! Urdaneta. Ayan o. Ayun, nakauwi rin kami. 6:15. Putik. Drogan. Ayan o. Hoy! Yun o. Put-put na yung pit ko. Nakauwi. Sayang lang hindi tayo nakumpleto pero masaya pa rin naman. So susunod sana kumpleto na. Shoutout pala kay Anton Razon. Tsaka syempre sa pamangkin ko si Olin. Tsaka kay Jacob. Ayun, sa susunod na ride ulit. Kita kits. Thank you.